Ang topic natin ngayong umaga is, My Son, Give Me Thy Heart. Bakit natin kailangan ibigay sa Diyos ang ating puso? Number one, because the heart defines who we really are. Kasi ang puso, mga kapatid, i-define yan kung sino talaga tayo. Bagamat ang puso hindi nakikita, pero kung ano yung puso mo, ayun po tayo. Sabi, it is the center of a man or human soul. It is the faculty of human soul. Sabi, volition, our will, emotions, intellect, nanggagaling po yan sa puso. Sabi sa Proverbs 23, verse 12 to 15, kung atras po tayo, sabi po ng Biblia, apply thine heart unto instruction, and mine ears to the words of knowledge. So, ibig sabihin, ang puso po ay tinuturuan. Merong tinatawag na will, may volition, may emotions, at may intellect. Kasabi dyan, withhold that correction from the child, for if thou beatest him with the rod, he shall not die. Thou shalt beat him with the rod, and shalt deliver his soul. My son, if thine heart be wise. Take note, mga kapatid. Ang puso pala ay pantas, my heart shall rejoice, even mine. Diba? Kaya pala minsan, di ba, may kita natin, di ba? Minsan yung puso, no? Mamaya makita natin ano pa meron sa puso. So, ang puso po ay natuturuan. Alright? Sabi pa sa verse 22, hearken unto thy father that begat thee, and despise not thy mother when she is old. Ay mga kapatid, mas matindi pong pagtuturo pag yung puso po naturuan. Kasi hindi na magbabago yun eh. Kaya sabi naman, train up a child the way should go. Pag na-reach mo yung puso ng tao, mga kapatid, hindi ka naiwanan yan kahit tumaanak natin. Pero kung ito lang na puno mo, madali itong makabagbago yung isip eh. Pero yung puso, mga kapatid, pag nakuha mo yung puso ng isang tao, kaya nga diba sa magsingirog, pili mo yung babae, napakatalino, valedictorian, alright? May pangarap, pero na-in-love. Ano nangyari? Wala na. Bakit? Nakuha na yung puso eh. Nasungkit yung puso. Amen? Tama po? So mga kapatid, doon napaka-importante ng puso. Ang puso po'y natuturuan pala. Amen? So yun po. Proverbs 24 verse 2. Sabi ng Proverbs 24 verse 2, for their heart studieth destruction and their lips talk of mischief. So ibig sabihin may intellect. Diba? Ang puso po'y natuturuan. Ano pa? Proverbs 18 verse 1, 12 and 15. Proverbs 18, 1, 12, and 15, through desire, a man having separated himself, seeketh and intermeddleth with all wisdom. So hindi lang ang puso natuturuan, ang puso po ay nagdidesisyon. Alright? Nagdanasa. At sabi sa verse number 12, before destruction, the heart of man is haughty, and before honor is humility. Verse 15, the heart of the prudent getteth knowledge, and the ear of the wise seeketh knowledge. Kaya napaka-importante po ng puso ng tao dahil sa puso po, ito ang nagdidesisyon, ito nakakaramdam, alright? At ano pa? Proverbs chapter 19 verse 21, ilang talata, sabi, there are many devices in man's heart. Sa puso ng tao, nagpaplano. At ano pa? Alright, sabi pa ng Biblia, chapter 17 verse 22, alright? Sabi ng Biblia, a merry heart doeth like a medicine, but a broken spirit like the bones. Alright? So, Proverbs 16 verses 1 and 5, sabi ng Biblia, the preparations of the heart in man, and the answer of the tongue is from the Lord. So, bawat paghahanda raw po ay nasa puso, nagpaplano pala yung puso, kaya nga device it. The heart devices, the heart desires. Diba? At ayan pong naging dahilan din kung bakit si Lucifer, nagnasa siya mula sa kanyang puso, naghangad siya. Kaya kung ano yung puso, ano yung pagnanasa mo, ayun ka. Ayun yung tatahakin mong landas, kung ano yung nasa puso mo. Kasi mahirap naman tahakin sa bagay kung wala dun yung puso natin. Diba? So yan po yan, the heart defines who we really are, kung sino po talaga tayo. Diba? Ano pa? Proverbs chapter 16, verse number 5, everyone that is proud in heart, take note mga kapatid, everyone that is proud in heart is an abomination to the Lord. Though hand join in hand, he shall not be
unpunished. So yung pride pala, wala sa isip, wala sa utak, nasa puso, mga kapatid. At ano pa? Sabi sa verse number 9, a man's heart deviseth his way, but the Lord directed his steps. Proverbs, the verse 21, the wise in heart shall be called prudent, and the sweetness of the lips increaseth learning. And Proverbs chapter 14, verse 13, alright? Even in laughter, the heart is sorrowful, and the end of the mirth is happiness. So ang puso po, it defines who really are, kung anong present situation natin. Pag masaya ang puso mo, masaya rin ang iyong pagkatao. Pag malungkot ang puso mo, malungkot din ang iyong pagkatao. Alright? At kung may plano ang puso mo, naandun din yung kaisipan natin, yung ating pagkatao. So it is the center of man or oneself. Number 2, kung bakit natin kailangan ibigay sa Diyos ang ating puso, the heart determines our destiny. Kung anong puso mo, ayun ka. Pangalawa, kung ano yung direksyon ng puso mo, ay yung destination mo. Kung anong present state ng puso ng isang tao, ayun po yung kanyang destination. Proverbs chapter 3, verses 1 to 6. Proverbs chapter 3, verses 1 to 6. Sabi ng Biblia, my son, forget not my law, but let thy heart keep my commandments. For length of days and long life and peace shall they add to thee. Let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck. Write them upon the tip of thine heart. So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thy own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Huwag po natin basa-basa muna sisihin yung tao sa paligid natin. Kung bakit ka nagkakaganyan, mas mainam, tignan muna natin yung puso natin. Amen? Kasi kung ano puso natin, ayun yung ating definition ng ating buhay. Pangalawa, ito yung determinan ng ating kalalagyan sa hinahanap. Kaya sabi dito, trust, so shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man. So bakit ka magkakaroon ng favor? Bakit ka magkakaroon ng magbuhay? Kasi binigay mo yung puso mo sa Diyos. So pagka pinili ng puso mo ang Diyos, definitely your destiny will become better, will become best, will become good. Pero kung pinili ng puso mo ay mali, hindi Diyos, kundi ibang bagay, ay yung destination mo. Kagaya ng si Solomon Anong sabi ng kanyang final letter sa Ecclesiastes? Vanity of all vanities, said the preacher. Bakit? Bakit vanity of all vanities? Ang dami niyang pera, ang dami niyang ginto, kayamanan, asawa. Pero sabi niya, vanity of all vanities. Why? Kasi pinili niya yung buhay under the sun. Ano ibig sabihin life under the sun? Trinay ni Solomon na mabuhay apart from God. Pag sinabi kasi under the sun, nasa ilalim ka lang, ang kinikilala mo lang. Wala kang kinikilalang Diyos. Pero pag sinabing life above the sun, ay nandun ito sa langit above the sun. Pero yung buhay na under the sun, which is maraming mga tao gusto nila yung ganung buhay, ang end ng life nila is futile or emptiness. Kaya nandun po nag-determine yung ating destiny kung ano po yung puso natin, kung ano yung ating iniisip, kung ano yung ating determinasyon, alright, at pinaplano sa ating buhay. Proverbs chapter 4, verse 20. Ano sabi ng Biblia? And 23. Proverbs 4:20-23 sabi, my son, ulit-ulit, my son, attend to my words, incline thine ear unto my sayings. Alright? Let not them depart from thine eyes, keep them in the midst of thine heart, for they are life unto those that find them, and health to all their flesh. So hindi raw natin tuturuan ang ating puso, mga kapatid, patungkol sa Diyos, palapit sa Diyos, ang end ng ating buhay ay kapamakan. Pero kung ipapaturo natin, ang puso natin matuto, mapaturo sa Panginoon. Anong end natin? Sabi ng Biblia, for they are life unto those that find them. At ano pa? Kalusugan sa kanilang mga laman. Amen? Hello, amen? Kaya kung may mga sakit tayo, mga kapatid, check natin yung puso natin. Baka meron tayong pagkukulang sa Diyos. At sabi ng Biblia, ituon natin ang ating puso sa salita ng Diyos. Bakit? Kasi magbibigay ito ng buhay sa iyo at kalusugan, flesh, health of thy flesh. Amen? Ayaw ni Kuya, hindi agad gamot, hindi agad pa-idesic, hindi agad kung ano-ano agad. Tumuto ka muna sa salita ng Diyos kasi ang salita ng Diyos buhay yan. Check your heart. Ano ba state ng puso ko ngayon? Diba? O ano sabi ng verse 23? O sabi ng Biblia, keep thy heart with all diligence,
For out of it are the issues of life. Bantayan daw natin ang puso natin. Bakit? Kasi po, lahat ng issue ng buhay, nag-start yan sa puso. Bakit kayo nag-away? Nag-start lagi sa puso. Bakit? Naingit kasi ako eh. Bakit kayo nag-away? Kasi masama loob ko sa kanya. Puso, mga kapatid, are the issues of life. Kaya nga sabi ng Bible, love the Lord thy God with all thine heart. Kasi pag tama ang puso, mga kapatid, wala tayong magiging issue, wala tayong magiging problema. Pero pag may problema ang puso, mga kapatid, sabi nga nila, the problem of the heart is the heart of the problem. Pag may problema ang puso, ayan ang punot dulo ng lahat ng problema. Puso ng tao. Kaya the heart determines our destiny. Ano pa? Proverbs 6 verse 18, sabi ng Bible, an heart that deviseth wicked imaginations, the feet that be swift in running to mischief. O, bilhin mo mga kapatid, di ba? So kung ang puso daw po ay nagpaplano ng mga masamang imagination, saan niya pupunta? Papunta yan sa pagkakamali, papunta yan sa kapamakan. At ano pa sabi ng Bible? Proverbs 10 verse 8. Proverbs chapter 10 verse 8, the Bible says, the wise in heart will receive commandments, but a prating fool shall fall. Yung mga tao daw ng panta sa kanilang puso, tatanggap daw yan ng kautusan, subalit yung mga mangmang na nagre-reject ng kautusan, sila daw po'y mahuhulog. They shall fall, sabi ng Bible. At ano pa po sabi ng Biblia? Proverbs 15 verse 11, Proverbs chapter 15 verse 11, hell and destruction are before the Lord, how much more than the hearts of the children of men? Biguin mo, ano bang meron sa hell and destruction? Nasa mga impyerno ngayon? Nasa kalagitnaan ng earth. Yung pinaka-core ng earth, nandyan yung impyerno. Alright? Hindi natin kayang tignan yan ang naked eye natin. Ilang kilometro yan. Wala sa kinalalagyan natin. Kita-kita yan ng Diyos. How much more yung puso natin. Amen? Amen. Kung yun nga alam ng Diyos yung puso kaya natin. Nababasa ng Diyos yung puso natin. Kaya kung di raw natin ibibigay ito sa Diyos, alright, it will determine our destiny. Alright? So yun po, ano pa? Proverbs chapter 16, verse number 9, o chapter 16, verse 5. Sabi ng Bible, everyone that is proud in heart is an abomination to the Lord, though hand join in hand, he shall not be unpunished. Kapatid, ayan ang dahilan kung bakit si Satan binagsak ng Diyos. Ang ganda ng kanyang kalagayan sa langit. Pero sabi ni Satan, okay, tingnan natin sa Isaiah chapter 14. Isaiah 14, mga kapatid. Verse number, I think 12. Alright, sabi po ng Bible, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? For thou hast said in thine heart. Sinabi niya sa kanyang sarili. Kaya it determines his destiny. He was been fallen from heaven. At saan siya dadali? Impyerno, dagat-dagatan ako eh. Kahit ganun din sa mga Kristiyano o sa mga tao. Pag ang puso ng tao, hindi naniwala sa salita ng Diyos, nireject na si Christ, hindi siya nagdesisyon ng tama, o saan siya punta? Impyerno. So, ibig sabihin, ang puso pala, di ba? Ayun po yung nagdedetermine, ayun yung nagde-decide. May mga kapatiran tayo dito, di ba? Bago sila mag-baptize, di ba? Nag-observe muna sila. Kung ano ba talaga yung turo dyan, na talaga bang nasa Bible. Hanggang sa eventually, pinenlighten sa kanilang Diyos ang kanyang salita. And then they decided, sige, dito na ako magpapabaptize. Nag-decide ka, yung puso mo, nag-determine, nag-desisyon na sumunod sa Panginoon, and it will determine your destiny, which is heaven. Diba? So yun po mga kapatid. Ano pa? Proverbs 16 verse 5, verse 9. Alright, a man's heart deviseth his way, but the Lord directeth his steps. May mga plano tayo mga kapatid, pero ang Diyos nagda-direct. Kasi hindi lahat ng plano natin tama. May mga plano tayo papunta sa kapamakan. Kaya ang Diyos nagda-direct po sa atin. Sabi sa verse 25 ng Proverbs 16, there is a way that seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Eh minsan mga kapatid, hindi lahat ng prayer natin tinutugon ng Diyos. Bakit? Kasi baka may mga panalangin tayo sa ikapapahamak po natin. Kaya ang Diyos dinadirect na po tayo. Alright? So yun po mga kapatid, marami pang talata. Okay, Proverbs 18 verse 12. Okay, Proverbs 18 verse 12, kung sabi ng Bible, before destruction,
The heart of man is haughty, and before honor is humility. Marami na pong taong napahamak. Bumagsak po sila dahil sa kanilang pagmamalaki. Kaya kung hindi po natin babantay ng ating puso, hindi po natin ibibigay sa Diyos, ano mang kinalalagyan natin, anytime pwede bumagsak. Kilala niyo po si Herod, Acts chapter 12. Si Herod po, isa po siyang hari. Nasabi po ng Biblia, siya po ay pinipersecute niya sila Peter, pinakulong niya si Peter, pinapatay niya si James. Pero hindi naman siya pinarusahan ng Diyos. Alam niyo kung kailan siya pinarusahan ng Diyos? Tingnan po natin sa book of Acts, chapter 12. Oh. Sabi ng Biblia, verse 1, Now about the time Herod the king stretched forth his hands to make straight of the church. Verse 2, And he killed James, the brother of John, with a sword. Pinatay niya si James. Sino pa? Ginawa niya kay Peter, and because he saw it pleased the Jews, he proceeded further to take Peter also. Then there were the days of unleavened bread. So si Peter, sabi sa verse 4, And when he had apprehended him, he put him into prison, and delivered him to a quaternions of soldiers to keep him at intending after Easter to bring him forth to the people. So ibig sabihin ito si Herod, di ba? Pinersecute niya yung church. Ano pa? Pinatay niya si James. Ano pa? Kinulong niya si Pedro. Inarangan niya yung gospel. Ang talong, anong ginawa sa kanya ng Diyos? Wala pang ginagawa sa kanya ng Diyos. Pero kung titignan natin sa verse number 21, ito na po, sabi ng Biblia, ito si Herod. And upon a set day, Herod, arrayed in royal apparel, sat upon his throne and made an oration unto them. And the people gave a shout, saying, It is the voice of a God, and not of a man. And immediately the angel of the Lord smote him, because he gave not God the glory, and he was eaten of worms, and gave up the ghost. Si Herod, hindi siya pinatay ng Diyos kung pinatay niya si James. Hindi siya pinatay ng Diyos kung pinersecute niya yung church. Hindi siya pinatay ng Diyos nung pinipigil ang Ebanghelyo. Pero, nung siya ay nagbalaki, tinanggap na yung papuri ng mga tao na para daw siyang Diyos pagsalita. Doon siya pinatay. At yung kanya matayan niya, on the spot, ano sabi ng Bible, inuod siya. Kung paano siya hinangaan ng tao, uy, nagsasalita ka na parang Diyos. Ganun din, binaliktad ng Diyos si Dario. Siya po'y inuod, kita-kita ng mga tao. Kung paano sila namangha, yun naman sila parang nandiri kay Herod. Kaya mga kapatid, napaka-importante na yung puso natin, bantayan po natin. Amen? Kasi pag nagkamali po tayo mga kapatid, it will determine our destiny. Alright? So marami pang talata dito, Proverbs chapter 19 verse 21. Alright? I mean, there are many devices in man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord, that shall stand. Hindi mo may plano ka, pero kanino pa rin plano matutupad? Kanino pa rin kagustuhan? Yung kagustuhan pa rin ng Diyos. Amen? Yung kagustuhan pa rin ng Diyos. Bagamat may plano po tayo. Pero yung kagustuhan pa rin ng Diyos ang mangyayari. Ano ba yung kagustuhan ng Diyos, mga kapatid? Diba? Ano ba yung kagustuhan ng Diyos? Na malulhati ang kanyang dakilang pangalan. Malulhati siya. So, ibig sabihin, kung magpaplano ka rin lang tayo, isama na natin ang Diyos. Amen. Amen? Ang hirap magplano, tapos sa plano mo, kinukontra ng Diyos. Ang hirap nun. Di ba? Kaya mas mainam, kung magpaplano ka, isama mo ang Diyos. Isama mo ang salita ng Diyos. Dapat may backup ka ng Word of God. Ano pa? Ang mga iplano mo, ano ba yung sa malulugod ng Diyos? Uy, malulugod pa lang Diyos sa magitan ng church. Sige, sasama ko ang plano ko. Okay, kasama ang church sa aking mga plano. Isipin natin yung mga bagay na kinalulugdan ng Diyos. Bakit? Kasi ang ating plano at ang plano ng Diyos, mas mag-stand out yung plano ng Panginoon. Diba? Proverbs 19, verse number 21. Diba? So yan po, there are many devices in man's heart, nevertheless, the counsel of the Lord, that shall stand. Ano pa? Proverbs 22, verse 15. Proverbs 22, verse 15, sabi ng Biblia, Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from you. Mga kapatid, habang bata pa, gawin natin sa anak natin yun. Bakit? Kasi pag hindi mo sinanay sa paluet, ikaw ang mag-aamo sa anak mo. Mas maganda pa, bata pa lang, there is hope. Isipin natin, para siya pong umaamo sa atin. Ako po'y lumaki sa palo. Hanggang pagtanda, isinisip ko paano ko mapapaamo yung tatay ko. Pero yung mga batang di lumaki sa palo, may place yan for discipline. Yung magulang ang nagigos, wala pa, wala na.
Kahit anong gawin ng anak, sunod-sunuran yung magulang. Dapat bilang mga magulang, tayo po dapat ang nasusunod. Amen? Hindi yung ating mga anak. So yun po mga kapatid. So bata pala mga kapatid, may foolishness na. So therefore, it determines his destiny. Ako ng impyerno yung ating mga anak. So kailangan ng pagtuturo, kailangan ng pagdidisiplina. Ano pa? Proverbs chapter 23 verse 12. Sabi ng Bible, apply thine heart unto instruction and thine ears to the words of knowledge. Diba kapatid? Diba? Ay natanong, saan ba natuturuan? Ano bang institusyon na nagtuturo ng puso? Makakabang, sa mga eskwelahan po natin, secular, ang tinuturo dyan, isip. Tama? Utak ang tinuturo nila. Pero anong institusyon nagtuturo? Puso tinuturuan. Simbahan, amen? Puso tinuturuan yung puso natin. Diba? Kaya sabi ng Biblia, apply thine heart unto instruction and thine ears to the words of knowledge. Kaya napaka-importante ng subject ng values. Bakit? Kasi yung values ang tinuturo niya, tinatarget niya yung puso ng tao. Why? Paano kalagang puso? Kasi i-determine yung karakter ng tao kung anong puso niya eh. Lumalabas siya sa kanyang ugali. At ano pa? It determines his destiny or her destiny. Yan ang importante mga kapatid, bilang mga magulang, huwag po tayo magsawa magturo sa ating mga anak. Amen? Huwag po tayo magsawa. And then sabi pa, Proverbs 23, verse 12, nakita na natin kanina. And then verse number 22 and 26. Oh, nakita natin, sabi, hearken unto thy father that begat thee, and despise not thy mother when she is old. Yung mga kapatid, di ba? Kaya mga kapatid, di ba? Di maiwasan, may mga anak na nagmamahal sa kanilang mga magulang. Bakit nagmahal sa magulang? Check mo yung puso ng mga anak na nagmamahal sa magulang, ibig sabihin, naturuan yung puso nun. Pero yung mga anak na hindi nagmamahal sa magulang, hindi naturuan yung puso. Hindi naturuan gumalang, hindi naturuan magmahal, hindi naturuan na pahalagan yung kanilang mga magulang. Kaya bilang mga anak, mga magulang, napaka-importante na maturuan po natin kahit yung ating mga anak. Verse 26, my son, give me thy heart and let thine eyes observe my ways. Sa ating pagtuturo mga kapatid, napakalaga ng ating example. Kaya sabi niya, observe my ways. So yung magulang natuturo, sabi niya, my son, give me thy heart. At tuturuan kita ng instruction. Pangalawa, tignan mo yung aking ways. Ibig sabihin mga kapatid, o bilang mga magulang, tinitignan ng ating mga anak yung ating kilos. Sabi nga nila, actions is louder than words. May nag-visual si Faith, o nakikita niya, babasa ako ng Bible. O minsan, babasa rin siya, may Bible ako malaki, may Bible siya maliit. Basa rin siya, sabay, kikis ko yung Bible. Kikis niya rin yung Bible. Yakap Bible, o yakap. Yung mga kapatid, di ba? Sa action pa lang natin, nakakapagturo na tayo sa ating mga anak. Amen? Kaya napaka-importante, di ba? Huwag mo sabihin, anak, magbasa ka ng Biblia. Tapos ikaw, nandun ka sa cellphone. Magbasa ka ng Bible dyan. Hindi ganun dapat. Anak, basa tayo ng Bible. O ikaw mismo, nag-delete, basahin natin anak ng Bible. Siya rin, igbabasa rin ng Biblia. Diba? So yun po mga kapatid. So sa ating pagtuturo, mahalaga po yung nakikita nila, sabi, observe my ways.